At dito sa topic ko ngayon ay ibabahagi ko sa inyo kung ano ba ang tama talaga o madaling paraan upang hindi tayo nalilinlang ng mga sinumang mga nagbabahagi din ng kung ano-anong mga kwento, ng kung ano-anong mga sinasabi nilang paraan upang magising ang pangunawa. Dahil ang totoo ay napakadali lang itong gawin kung makukuha mo ang tama na paraan. Kung paano ka kukuha ng diretsong katotohanan sa mga nagbibigay ng impormasyon o sa lahat ng mga nagsasabi ng kung ano-anong kwento. Magandang araw kapatid. Welcome back sa aking channel. Ako nga pala si Robert, na isa ring katulad mo. Makakatulong mo upang lalong mapadaling magising ang iyong pangunawa at lumakas ito ng husto. Kailangan mo bang sundin o paniwalaan ang lahat ng mga nakikita mo o naririnig mo sa mga sinasabi na kwento kung ano ang pagkakakilanlan ng tunay na pinagmulan o ng mismong sarili mo? Dahil ang totoo ay walang literal o fixed na salita sa kung sino man sa pagkakakilanlan nito. Paano ba natin talaga kukunin na mapadali natin na makuha ang tamang informasyon o tamang mga salita o tamang katawagan sa kahit ano paman? Dahil napakarami ang mga nagbibigay na binibigyan ito nila ng kanilang pangalan, na ang totoo ay hindi mo dapat ito binibigyan ng kung anong pangalan. Ibibigay ko sa iyo lahat dito kung ano ang mga tamang hakbang upang madali nating mabuksan ng husto ang ating pangunawa, magising ang ating espiritu, o makilala ng husto ang ating sarili, o maka-align tayo sa tunay na pinagmulan. Dahil napakarami ang nagbibigay na may halong panlilinlang. Ang tunay na may lalangba ng lahat, ang The One Musay o True Source, ay may pangalan. Ang totoo nito talaga ay wala itong pangalan. Dahil kahit anong kasulatan man ang mabasa mo o ano ang makita mo, ay hindi mo ito pwedeng sundin. Kasi kapag sumunod ka na sa sinasabi nila kung ano ang pangalan na yon, ibig sabihin na control ka na rin nila. Napasunod ka na rin nila. Kasi kung gusto mo talagang mapunta o makuha yung tama, ang dapat na itawag nyo sa kanya, siya ang pinakamataas o tunay na pinagmulan ng lahat. Dahil ibig sabihin nun, sa kanya lang talaga yon. Ngunit bilang sa sarili mo, kung ang tinawag ng ibang tao individual ay ibang pangalan, masasabi mo kayang tama ito? Dahil ang totoo nakadepende yan sa'yo. Kung gagawan mo siya ng pangalan para lang sa sarili mo, kunwari tinawag mo siya na, siya ang aking ama, the Almighty Father. Ibig sabihin nun, yun ay tama para sa'yo at dapat sa'yo mo lang yun gamitin. Kung ibibigay mo yun sa ibang tao, ipapaliwanag mo sa ibang tao, ay wag na wag mong bibigyan ng pangalan, dahil kapag binigyan mo na yun ng pangalan o gumawa ka ng kwento at sasabihin mo galing sa anumang kasulatan o kahit mismong galing din sa kasulatan, kapag binigyan mo na yun ng pangalan, ipapakilala mo sa karamihan, isa lang ang ibig sabihin yan, yun ay panlilinlang. Dahil yung pangalan na ginamit mo, yun na ang susundin ng karamihan. Dahil ang totoo, ang mga salita ay walang hanggan. Dahil ang tunay na pinagmulan ay walang hanggan. Hindi mo ba naiisip ito? Hindi ko na isasali ang mga nasa ibang bansa, di ba? Dahil papatunayan ko sa iyo na dapat hindi ka naniniwala basta-basta sa sinasabi sa kung anumang mga napapanood mo o mga nababasa mo kung anong pangalan yan. Kasi ikaw mismo ang pwedeng magbigay ng pangalan sa kanya para sa iyo, kung paano mo siya kilalanin, palakasin ang relasyon sa kanya o ang pagkilala mo mismo sa kanya. Hindi yung sinabi ng kapwa mo o ibang individual na susundin mo na yung sinabing yun na ang pangalan niya. Dahil ang salita ay walang hanggan. Kaya't hindi pwede na susundin mo yung napanood mo o nabasa mo na ito daw ang pangalan. Oo, may nakasulat sa kung anumang kasulatan. Kasulatan lang yan, gawa din yan ng tao. At tandaan natin, walang fixed na history. Ang history, laging nakabase yan o nakapabor yan palagi sa kung sinong nagsulat. Sa kung anumang sitwasyon o kahit sa magkakaroon pa man ng sakupan ng kung ano-anong lugar o bansa. Sino ba ang nagsusulat ng history? Walang iba kundi yung natira o yung mga nabubuhay. Ipapabor ba nila ang kanilang kasulatan sa mga namatay? Hindi mangyayari yun. Palaging ipapabor yun sa sarili nila dahil nasa kanila ang kasakiman. Nasa kanila ang
pagkontrol ng invisible na kulungan. Kaya dito mo malalaman kung paano ang tamang paraan upang pagkuha at paggamit ng mga salita na hindi ka nalilinlang ng ninuman dahil napakarami ang mga nagbabahagi ng kung ano-anong impormasyon ngunit binibigyan na nila ito ng pangalan. Kahit man ito galing pa sa mga ilang libong taon na sa librong kasulatan ay hindi mo ito masisigurado na yun ang tama. Dahil ang totoo, ang salita ay walang hanggan yan. Unlimited yan. Kaya hindi pwedeng magkakaroon ng literal na salita. Kung gagamitin mo ito, galing mismo sa sarili mo, itatawagin mo siya kung ano ang tawag mo sa kanya, at yun ay totoo. Magagamit mo yun sa sarili mo kung paano mo siya kilalanin, palakasin sa sarili mo na ang tunay na pinagmulan o ang divine power ay nasa sayo, nasa puso mo at nasa isip mo. Ngunit kung susunod ka sa anumang napanood mo, nabasa mo, na kung anong pangalan ito, ibig sabihin nun, hindi mo makukuha ang tamang impormasyon dahil nakontrol ka rin kung sino ang nagsulat o kung sino ang nagsalita na yun daw ay pangalan. Pagbasihan mo ngayon ang sinasabi ko. Nagbibigay ba ako ng pangalan para sa'yo na dapat ito ang sundin mo? Hindi, di ba? Kasi yun ang totoo. Walang ibang pwedeng magbigay ng pangalan kundi ikaw mismo para sa sarili. Ngayon, kung gusto mong makadiretso talaga sa kanya, ang pagsasalita mo, sabihin mo lang kaagad na nagpapasalamat ako, kinikilala ko sa sarili ko ang tunay na pinagmulan o ang tunay na pinakamakapangyarihan na nasa puso ko at nasa isip ko, hindi yung gagamit ka ng pangalan na galing na sa ibang tao o galing na sa ibang individual. Dahil kapag ginamit mo na ang pangalan na galing na sa ibang individual o anumang kasulutan, ibig sabihin nun ay nalinlang ka rin. Ganun lang po kasimple ang tamang pagkuha upang mapadali nating mabuksan ng hustong ating pangunawa at mapalakas natin ito. Papatunayan ko sa iyo na hindi tayo po pwedeng magkaroon ng dapat na pangalan. Pwede lang gagamit ka ng pangalan para sa sarili mo, hindi para sa ibang tao. Ito ang paliwanag ko kung bakit ang salita ay walang hanggan at hindi mo ito dapat binibigyan ng pangalan upang hindi ka malinlang. Sa ating bansa na lang, kahit saang lugar ka man, Mapamindanao ka man, Bisaya, Tagalog, Luzon, o kahit sa Bicol na lang, napakaraming salita sa Bicol, di ba? Kahit sa Bisaya, napakaraming salita. Kahit sa Mindanao, hindi mo ba naiisip yun? Ngayon magbibigay ka ng isang salita para sa pangalan niya. Kung tutuusin nga yung sa isang bagay, iba ang tawag sa ibang lugar. Sa ibang lugar, yun ay maganda, ngunit sa ibang lugar, ay yun ay masama. O hindi maganda sa pandinig nila dahil yan ang salita. Ang salita ay walang hanggan. Kaya't hindi mo pwedeng bigyan talaga ng literal na pangalan na ipapakilala mo sa ibang tao na ito ang pangalan niya at ito ang totoo. Dahil ang totoo, wala siyang pangalan. Ang totoo, siya lang ang pinakamakapangyarihan o siya ang pinakatunay na pinagmulan at walang hanggan. Kaya't hindi mo siya pwedeng bigyan ng pangalan na ibabahagi mo sa ibang tao kasi kung gagawin mo na yun, kasama ka na rin sa manliling lang. Minsan sa isang bagay, ang tawag natin sa isang lugar ay iba. Kahit mismo sa ating bansa lang, di ba? Kapag ginamit mo na yung salita na yun, iba na ang tawag sa ibang lugar, sa ating bansa pa lang yun. E paano kung sa ibang bansa na, di ba? Napakarami ng salita kasi ang totoo, ang salita ay walang limitasyon. At ang salita, lahat ng salita natin ay napakakapangyarihan. Hindi lang yung mga nagkukunwari o sinasabi nilang sila daw ang may lalang o sila ang dapat sambahin. Dahil ang totoo, bawat isa sa atin ay ang bawat salita ay napakakapangyarihan kapag nakilala mo na yung sarili mo. Dahil ang totoo ay hindi tayo tao. Alam kong baka nagugulahan ka pa rin sa mga sinasabi ko. Hayaan mo sa mga darating kong susunod na video ay mauunawaan mo ito ng gusto. Kaya ngayon pa lang ay huwag ka nang magpalinlang sa mga napapanood mo, mga nakikita mo, mga nababasa mo. Dahil kung makuha ang tamang paraan kung paano kunin ang totoo na talagang galing sa kanya na salita, ay napakadali mong mabuksan ng gusto pang unawa mo at mapalakas ito. Dahil napakarami ang mga nagbibigay na kung ano-ano nang ibinibigay na pangalan. At nagdudulot na rin yun ng kalituhan sa karamihan. Hindi mo ba napapansin na may napanood ko na isang nagbibigay ng impormasyon na taga-ibang lugar o taga-ibang bansa? Iba ang tinatawag nilang pangalan. May napanood ka na naman na ibang nanggaling din sa kasulatan o ibang paniniwala. Iba na naman ang pangalan. Dahil ang totoo, yang mga yan, kapag sinundan mo yan, yan mismo ang
manggugula sa utak mo o sa isip mo. Dahil susundin mo palagi at i-memorize mo palagi yung sinasabi nilang pangalan nito. May mga nagbibigay ng impormasyon o mga gumagawa din ng galing din daw sa ibang kasulatan na may tinatawag din na pangalan. Ngunit ang totoo ay hindi mo yung dapat sundin. Dahil ang dapat na masunod kung ano ang tawag mo sa sarili mo na naka-align ka sa tunay na pinagmulan. Hindi sa doon ka umalign sa kung anong napanood mo. Dahil ibig sabihin nun, napasunod ka rin nila, nakontrol ka rin nila, napaniwala ka rin nila sa mga ginawa nilang salita. Ngayon, paano ba natin mapapadali ng husto? Na kahit hindi mo na kailangang basahin lahat o hindi mo pa man nababasa lahat ng anumang mga kasulatan o anumang mga impormasyon kung paano mabuksan mo kaagad na mabilis ang iyong pangunawa at mapalakas ito ng husto. Ang una mong gamitin sa sarili mo, isipin mo palagi sa sarili mo. Ito ba ay makakatulong sa sarili mo, sa palibot mo? Sa karamihan, ibig sabihin sa mga impormasyon na yun, nandun yung salita galing sa kanya, sa tunay na pinagmulan. Ngunit kung ito ay alam mong maaaring magdulot ng hindi maganda sa sarili mo, sa kapwa mo, o sa karamihan, ibig sabihin hindi ito galing sa kanya. Sa isang kasulatan, ilan pa lang ang mga mababasa mo o anong mga nakikita mo o naririnig mo sa mga nagsasalita. Kapag ang mga sinasabi nila ay may halo na sila lang ang pwedeng makinabang, hindi ang karamihan, o papabor lang sa iilan, ibig sabihin nun, kahit hindi mo natapusin ang kanilang sinasabi, ay wala sa kanila ang katotohanan. Kahit sa nabasa mong libro, kapag nakabasa ka ng kasulatan na may halong papabor lang sa kung sinong nagsulat o kung sino ang nasa authority, ibig sabihin nun, yun ay pandilin lang. Dahil ang totoo, kapag nag-umpisa nang mabubukas ang iyong pangunawa, mabuksan na ng ay, hindi mo na kailangang tapusin ang lahat ng nakasulat o kwento sa isang kasulatan o anumang napapanood mo, ay alam mo na ang ibig sabihin nito o ang katapusan ng kwento. Yan po ang totoo. Ito ang pinakamagandang hakbang upang madali mong maunawaan ng husto, makilala mo ng husto ang sarili mo, at mabuksan ng husto ang pangunawa mo. Huwag na huwag mong gagamitin ang mga sinasabi ng ilang individual, kasulatan man yan o anong mga napapanood mo. Gagawin mo lang itong basihan para sa sarili mo dahil ang tunay na makakapagpatotoo sa lahat ng mga makikita mo, maririnig mo, mismong sa sinasabi ko, walang iba ay kundi ang sarili mo. Paano mo ba ito malalaman ng husto na gagamitin mo yung sarili mo? Doon mo na kukunin yung mga karanasan mo. Umpisa sa pagkabata mo, mga naranasan mong hirap, mga naranasan mong saya, yun ang gamitin mong basihan upang malaman mo na itong sinasabi ba ito ng isang tao na to, o isang individual na to, o ang kasulatan na to, ay umapabor ba sa akin o hindi? Umapabor lang ba sa kanila o para sa karamihan? Diyan mo malalaman na mismong manggagaling sa sarili mo ang magpapatotoo nito kung talagang ang sinasabi ng isang individual o ang impormasyon galing sa mga nababasa mo o kaya napapanood mo ay totoo. Ang mismong gamitin mo ay yung karanasan mo sa sarili mo. Ano mang karanasan mo sa sarili mo, naging maganda man yun o mabuti o masaya, yun ang pagbasihan mo dahil doon mo makukuha ang tunay na totoo sa mga gumagawa ng kwento, sa mga nagsasabi ng kasulatan o gumagawa ng video. So ngayon, pagbasihan mo ang sinasabi ko, may halo ba itong panlilinlang? Sino ba ang makikinabang kung maniniwala ka sa akin? Sino ba ang tunay na magkakaroon ng kaalaman kung maniniwala ka sa akin? Ako ba o ikaw? Ngayon mo malalaman na kapag sinunod mo ang mga sinasabi ko, ay hindi ako makikinabang niyan. Walang iba kundi ikaw. Dahil nandito ako upang tulungan kita. Palakasin ng husto ang espiritu mo upang makaiwas ka sa mga kasamaan dito sa ilusyon na mundo o mga negatibong enerhiya o mga nagkukunwaring matataas na espiritu. Kung masusunod mo ang mga sinasabi ko, ikaw mismo ang makikinabang nito, hindi ako. At kapag nakuha mo na ito, ibahagi mo ito sa karamihan. At kasunod pa dito na magiging basihan mo upang malaman mo ang totoo o katotohanan sa mga nakikita mo, sa lahat ng mga pwede mong pagkuhanan ng informasyon
ito na yung ano ba ang nararanasan ng mga nakikita mong ibang individual. So gagamitin ko pa rin lagi yung tao upang madali mong maunawaan ang mga sinasabi ko. Dahil ang totoo, ang kabuuan na kung sino tayo ay dalawang klase tayo. Kapag dito tayo sa physical na katawan, tayo ay tao. At kapag yung original na kung sino tayo, tayo ay tunay na liwanag. Tayo ay isang buhay. Huwag na huwag kang babase sa physical mong katawan. Kaya't maaari mo ring sabihin na ikaw at ako ay tao. Totoo. Ngunit kung ang original ang gagamitin natin at ang sasabihin natin ay hindi tayo tao. At yun ang kasama pa sa dapat mong sundin o gawin upang mapadali mo maunawaan ng husto ang mga hinahanap mong impormasyon o totoo. Maliban sa sarili mo, mga karanasan mo, ginagawa mo, gawin mong basihan ang ginagawa ng ibang tao, mga nararanasan nila, ginagawa nila. At doon mo makikita, mauunawaan na ang isang mga kasulatan o isang gumawa ng kwento, doon mo mauunawaan kung ito ba ay totoo o gumagawa ng kwento nila upang makapagbigay din ng panlilinlang sa ibang tao o kaya ginagawa kasi nila ito para sa pansariling interes. Yan ang totoo. Kaya't nakadepende na ito sa iyo. So, ibinigay ko na sa iyo ang pinakamahalagang hakbang dapat mong gawin o dapat mong sundin na kung paano natin makukuha kaagad o mapapadali natin na malalaman ang totoo at mabubuksan natin ang gusto, ang pangunawa natin at mapalakas ito. Walang masama na kukuha ka sa anumang nagbibigay ng salita o video o kahit ginawan man nila ito ng kwento. Ngunit ang direksyon o ang pinakapunto nila ay walang iba kundi ang makabalik pa rin tayo sa tunay nating pinagmulan. Kung ang punto nila ay doon pa rin ang diretso, yun ay tama. Ngunit wag mong sundin yung sinasabi nilang pangalan na sinasabi nila na galing daw sa kasulatan kasi gawa na lang yun ng tao. Ikaw mismo ang gagawa niyan kung anong pangalan ang itatawag mo para sa sarili mo. Dahil ang totoo, napakarami ng paraan upang mabuksan ang pangunawa. Dahil unlimited po ang kaalaman, unlimited ang knowledge, unlimited ang lakas ng tunay na pinagmulan dahil wala nga itong hanggan. Kaya't hindi ka pwedeng mag-i-steady sa isang pangalan sa mga isang napanood mo o isang nabasa mo. May isang individual na gumawa ng pangalan. Ngunit ginamit lang niya ito sa sarili niya na yun ang itinawag niya. Naging maganda ang sarili niya, ang takbo ng buhay niya. So ibig sabihin, yun ay tama dahil para sa kanya lang yun. Ngunit kung may isang individual na gumawa ng pangalan at yun ang sinabi sa karamihan upang sundin, ibig sabihin nun may halo na yun na panlilin lang. At sana'y naunawaan mo ng husto ang mga sinabi ko. Napakadali mo nang malaman ng husto, makuha ang lahat ng tunay na informasyon o tunay na magbubukas ng pangunawa mo. Dahil ang totoo, itong ilusyon ng mundo ay ito ang pinamumugaran ng mga masasamang espiritu o masasamang nilalang. Kaya't ngayon pa lang alisin mo na sa sarili mo ang katulad sa ginagawa ng karamihan, natatakot sila, naghahangad ng kaligtasan kapag nawala na yung physical na katawan dahil nawalan na sa kanila ang tamang pag-aanalisa o ang tamang pangunawa dahil namumuhay na sa kanila o nagkokontrol sa kanila ay ang invisible na kulungan o mga masasamang nilalang. At kung may natutunan ka, malaking bagay na rin sa akin ang like mo ang video ko at subscribe ka sa akin at share mo na rin sa ibang tao o alam mong naghahanap din ng ganitong informasyon nang sa ganun ay marami tayong matulungan na mabuksan ang pangunawa, makilala ang sarili, kung sino sila, ano ang purpose dito sa mundo at saan tayo patungo. At upang mabuhay tayo dito sa ilusyon ng mundo ng masaya at malaya. Hindi ang nakokontrol ng invisible na kulungan o mga masasamang nilalang. Maraming salamat po. See you po sa next video ko.